Hello guys, this is Mama Jovz for today's video. Isang healthy recipe na naman ang aking lulutuin ngayon at ito ay ang steamed tilapia. Sobrang easy lang nitong gawin guys, kaya for sure magugustuhan nyo itong aking recipe. Kaya kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! So, ito na yung ating tilapia. So, guys, nilagyan ko na ito ng patis, garlic powder, onion powder, at black pepper. At dito sa loob, nilagyan ko rin siya ng lemon. So, ngayon, maglalagay tayo ng onion leaves sa loob. Yan. So, imamarinate ko to ng mga 30 minutes pa. And then, after nun, i-steam na natin siya. So, ilagay lang natin to. So, patis lang to guys ha. Hindi ko na nilagyan ng salt kasi baka umalat na. Ayan. Ayan, takpan muna natin. So, imamarinate ko siya ng mga 30 minutes para kumapit na yung lasa. Sa ingredients, meron tayong onion leaves, garlic, ginger, banana leaf. Sa sauce, gagamit tayo ng sugar, soy sauce, sesame oil, at syempre, gagamit tayo ng oil. So, start na tayo magluto. Ngayon, mag-i-steam na tayo. So, maglalagay tayo ng banana leaf dito sa steamer. Then, ilagay na natin itong tilapia. Then, lalagyan natin ng ginger. Lagay natin sa mga gilit-gilit ng isda yung ginger. And then, nakalimutan ko pala guys, ilagay natin yung mga ganitong malalaking onion leaves dito sa ilalim. Then, maglalagay tayo ng onion leaves sa ibabaw. Then, after nyan, takpan na natin. So, yan. Hintayin na lang natin siyang mag-steam for 10 minutes. Yan. 10 to 15 minutes. Tingnan natin. Mabilis lang naman maluto ang isda, guys, eh. So, hintayin lang natin. Yan. So, balikan na lang natin siya after 10 minutes. After 12 minutes, check na natin tong isda.
So, ayan na guys, luto na itong ating tilapia. So, yung next na tilapia naman uli ang i-steam natin. So, ayan na guys, itong isang tilapia pa ang i-steam natin. So, ganun uli ang proseso. Maglalagay tayo ng onion leaves sa ilalim. So, lagyan ko na rin ng ginger. Lagyan din uli natin ng luya. And then onion leaves. And then cover. Yan. So, ganun uli guys, 10 to 15 minutes, hintayin natin. So, check na natin guys after 10 minutes. So, ayan, luto na rin itong ating pangalawang tilapia. So, ang next na gagawin ko ay yung pinaka-sauce. Ngayon, naglagay na ako ng oil sa pan. Ito toast lang natin itong garlic. So, hintayin natin itong mag-golden brown. So, ayan na. Toasted na itong ating garlic. So, ita-transfer na natin itong oil doon sa fish. Ayan guys, i-remove muna natin itong toasted na garlic. Ngayon, lalagyan natin ng garnish itong isda. Lagyan natin ng ginger. And then, itong onion leaves. Then, another ginger. And onion leaves. And then, itong oil. So, next, gagawa naman tayo ng pinaka-sauce niya. Mayroon akong itinirang konting oil dito sa pan. So, ngayon, maglalagay tayo ng soy sauce. And then, sugar. And then, maglagay din tayo guys ng black pepper.
Then, mag-add ako ng konting water. So, hintayin natin siyang mag-boil. Tikman natin. Yan. Guys, bahala na kayo sa sauce nyo kasi kami, according na lang din siguro sa panlasa nyo kung gaano katamis or alat ang gusto nyo. Pero sa akin ito, tama na yung lasa ng aking soy sauce. And then, mag-a-add tayo ng sesame oil. So, yun na guys, okay na itong ating sauce. So, ilalagay na natin siya sa tilapia. So, ngayon, i-add na natin itong sauce. So, ayan na guys, luto na ang ating steamed tilapia. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!